So yun na nga ano mga kabuknoy, kumusta kayo ngayong araw? Yun na naman tayo ng panibagong topic ngayon sa mga kasama nating security guard ulit, no? Magkakaroon tayo ng idea doon sa mga nangyari noong mga nakaraang linggo. Yan sinagawa ng vlog yun, yung na kung saan matatandaan nyo yung homeowners versus mga grupo ng security guard na nag-away-away, naglabo-labo sa isang subdivision, no? Ang itatopic natin ngayon mga kabuknoy ay yung isa sa mga halagang trabaho or tungkulin ng gwardiya. Yun yung maximum tolerance, no? Na kung saan palagi nyo itong naririnig sa mga otoridad na kung saan ay pinapatupad nila ang naturang maximum tolerance during rally or mga pagtitipon ng mga maraming tao. Ito yung ina-apply ng mga otoridad. So sa atin bilang security guard, so sana may apply din natin ito para magampanan natin ng maayos at hindi tayo magkamali sa ating mga ginagawang trabaho bilang isang gwardiya, mga kabuknoy. So yun na nga mga kabuknoy, no? Bago tayo magpatuloy sa ating topic, hayaan nyo muna magbigay ako ng konting komento sa naturang viral video nung nakaraang linggo, no? Yung sa homeowners at yung mga gwardiya, no? Sa aking pananaw, although sabihin na natin puno na ang mga kasama nating security guard sa sabihin natin pagmamalupit or masamang ugali, hindi naman lahat, no? Yung ibang homeowners talagang hindi maiwasan na may mga ano dyan, na mga ungas, yung masabi natin ungas, no? Hindi sinasabi ko, hindi po lahat, no? Kasi bilang ako, na-encounter ko po yan sa isang condominium. Nasa isang building, sabi natin out of 10 na mga nakatira dyan ay mga balasubos dyan, mga 4. So hindi naman wala bilang isang guard dyan, tara makasalamuha tayo, no? So di mo pumunta tayo sa usaping homeowners na yun. Sabi natin na puno na ang mga pamilya natin at hindi na mapigilan ang bugso ng damdamin, no? Pero sa kabilang banda ay mali pa rin ang kanilang naging aksyon sa pagpapatupad at sa paghandle ng ganitong sitwasyon, no? Kumbaga lumaban sila. At yung sinabi pa ng ibang isang 5 na nandun, hindi sila nagpapasahod. So doon pa lang medyo may manina si Buddy, no? Although ibang grupo yun ng board of directors ng naturang homeowners, ay masasabi pa rin na isa sila sa mga nagpapasahod sa gwardiya kasi doon pa rin sila nakatira. Since ang mga homeowners ay nakatira, ay isa sila sa mga nag-contribute para magpasahod sa mga security guard, no? So ganong situation, so dapat hindi nyo na nilabanan. Hayaan nyo na lang sila ang balasuba sa kanilang mga pinagagawa. So ang sa atin lang, sana nagawa natin yung trabaho natin, napigilan natin sila at ayaw magpapigil. So hanggang doon lang tayo. Huwag na tayo makipaglaban, makipagsuntukan or ano pa man, no? Huwag natin ilabas yung bugso ng damdamin natin kasi wala na yun sa rules ng gwardiya, diba? So tulad ng itatapi natin dito, maximum tolerance, no? Hayaan nyo munang bigyan ko kayo ng kahulugan kung ano nga ba ang maximum tolerance. Sabi nito, maximum tolerance, kumbaga ang kahulugan na ito yung pinakamahabang pagpapaubaya o pinakamahabang pagpapasensya. Yan ang ibig sabihin o pinakamadaling definition ng maximum tolerance, mga kabuknoy. So dun sa mga napollow natin ay nawala na at nabaliwala na ang maximum tolerance doon sa pagpapatupad ng mga 5 na natin. So mapapanood tayo sa mga nakaraang video na yon ay pilit na tinatanggal or kinakatir ng isang homeowner ang naturang tarpaulin na kung saan ay galing yata yun sa korte na may nakasaad doon o baka pagpapalit ng liderato ng asosasyon ng bagong homeowners at old homeowners, no? So di natin alam ang buong kwento. So ganun pa man, ang side ko doon nasa 5-9 pero yung mga action nila ay maling-mali ang kanilang naging action doon. Kumbaga doon sila mabubutasan, no? Kahit anong rason nila, nasabi natin mga sobrang pasaway ng mga homeowners, ay ano pa rin yung masisilip sila kasi mali ang kanilang pagganap ng kanilang tungkulin bilang isang security guard, no? Kung hindi naman siguro tingin sa iyong kalaman, lahat ay nakapanood ng video na yon. So sa mga nagtatanong kasi sa akin kung ano doon sa loob video doon, so ang one word ko lang naman sabi doon ay mali ang ginawa ng ating 5-9, no? So although masasabi natin ng mga balasubas talaga ang iba dyan na mga nakatira sa ating binabantayan dyan, so wala pa rin tayong karapatan labanan yan sila, no? Kasi nga tulad ng nasabi ko sa isang vlog,
dapat always low profile, no? Di natin kailangan magkipag-sabayan dyan. So, dapat yung ganong situation, since na nasitan nyo na sila, nagawa mo na yung trabaho mo bilang isang security guard, ay hanggang dun ka na lang, hindi mo na kailangan magkipag-bugbugan, no? Tulad nga ng sabi natin, na ngayon sinasabi, ang pinakasandatan natin ay ang ballpen at papel, yun lang, reporting. No, kapag nasita mo na at ayaw bang paawat, hayaan mo lang sirain niya na yun, no? Nadepensa mo na yung ano mo. So, doon ka na magiging dumidepensa sa lapis at ballpen at papel. Reporting. Doon na lang tayo babawi. Di ba? Yun ang pinakasandata. Sana maging leksyon na ito sa mga bagong security guard dyan at sa mga hindi pa alam ang gagawin sa ganung mga situation. So, yun nga, atragayan ng maximum tolerance. Paano ba ito i-apply bilang isang security guard, mga kabuknoy? Ayan mga kabuknoy, no? Umpisa natin sa bibigyan tayo ng 5 example lang, no? Kung paano natin i-apply ang maximum tolerance during stressful situation or hindi man mga ganong situation na napanood nyo sa owners. Ibang situation man, always apply this 5 tip lang from Buknoy, no? Sa number 1, babasahin ko, no? Always keep your hands up. Oh, ganito na. Always keep your hands up during stressful situation. Iwasang humawak sa inyong service firearms, no? Kapag nakaganito ka lang habang sinisita mo sila or dumidepensa ka, no? Ganito kasi yan, ma'am, bawal po talaga, ma'am. Ganon, no? Hindi ka yan mabubutasan, saka iwasan mo humawak sa iyong firearms na, ma'am, bawal yung ganito, ma'am. Bawal po talaga kayo, no? Huwag yung gagawin yung mga kabuknoy habang kayo'y nagipag-usap sa isang kliyente o sa isang homeowner, sa isang unit owner, na kahit hindi mo man gustong barilin siya, ay para sa kanya ay gusto mo na siyang barilin. So since nakahawak ka sa inyong firearms, saka ganun ka, at ma'am, saglit lang po, ayan, isa yan sa pagmamubutasan kayo mga kabuknoy, no? Na baliwala nyo na naman ang pag-handle sa inyong maximum tolerance. Yan ang rule number 1. How to handle maximum tolerance, no? Sa number 2, lumako naman tayo during stressful situation para magampanan mo or maipatupad mo ang sinasabi maximum tolerance. Basahin ulit natin. Avoid inappropriate language or action, no? Ang sinasabing inappropriate language, yun yung pagmumura, no? At yung mga action ano? Ang iwasan natin yun, at yung mga dirty finger, no? Iwasan natin yun, ganon. Yan, pagka nagawa nyo yan, ay wala na, nabaliwala nyo na ang sinasabing maximum tolerance. Hanggat maaari, ay huwag kayo magmumura para, since nagsasalita pa kasi kayo, o since kasi nagbibitaw kayo ng mga ganong lingwahe, ay lalong umiinit ang kabilang kampo, no? Imbis na isagawa mo yung maximum tolerance, so the more na nagsasalita ka ng ganon, ay the more na mag-iinit ang ganong situation, no? Yan, avoid inappropriate language at action, no? So, rule number 2, yan ang rule number 2 ni Kabuknoy kung paano mapatupad ang maximum tolerance. So, dumako naman tayo sa pangatlong rule. Basahin ulit natin. Ito yung always keep a distance sa taong sobrang mainit na at high blood, no? Kapag medyo stressful situation, para maipatupad mo ang nasabing maximum tolerance, ay dumistansya na, no? Habang nakataas sa iyong kamay at siya'y daktak pa ng daktak yung kausap mo, lumayo ka na, no? Lumayo ka na ng wag yung patalikod para hindi mabastusan sa'yo. Lumayo ka ng paatras, no? Wag yung patalikod, no? Yung gano'n, pamabastos yung gano'n, mga kabuknoy, no? Yung nagtumatalikod ka habang nagsasalita, ay lalong iinit ang iyong kausap. So, hindi mo mapapatupad ang maximum tolerance kapag gano'n ang inyong ginawa, no? Yung nagsasalita ka habang nakatalikod, no? Para sa kanila, pamabastos yun sa kanila bilang isang gwardiya. So habang lumalayo ka sa dumidistance ka sa masyadong mainit na situation, ay papaatras ka ng ganun, no? So yan ang rule number 3 from Buknoy, right? So ayun, dumako naman tayo sa pang-apat na rule number 4. So since nakalayo na kayo sa area na kung saan nagkaroon ng kaguluhan, at nagawa nyo na rin ang GO number 9, no? Yung tawag mo na yung officer, at video si officer ay nasama na rin sa sistemang hindi na na-handle ang maximum tolerance. So ikaw na mismo magparating kapag si officer o si OIC ay na-high blood na rin. Iparating mo na sa inyong head dyan, sa all immediately the head administrator, para sila ang makipag-deal sa ganong situation, no? Kumbaga, homeowners ang mag-uusap dyan. So nagawa mo na yung part mo, ay tawag mo na sila, hayaan mo na sila maglabo-labo, no? During investigation, si Mamang Guard ay ligtas na sa mga naturang pananagutan. Diba? Yan ang mga veterans mo ba, mga ka-5-9. Huwag yung kailangan magkipag-labo-labo dyan. Kasi, at the end of the day, at bandang huli,
ang kawawa ay si Kuya Guard. Hindi naman tayo paghihinayangan dyan kasi napakaraming security guard, no? Since kayo palaban at mga balasubas sa gwardiya, ay papalito lang kayo ng bago. O sinong lugi, di ba? Tayo rin. No, tayo nga nagpagbugbukan tayo, nagkipagmurahan, tayo matatagal. So, kaya nga, ang tinatapikan natin na to ay maximum tolerance para mapanatili ang ating posisyon bilang isang security guard sa naturang lugar na yan, mga kabuknoy. No? So, yan. Last but not the least, rule number 5 ni Kabuknoy, hayaan natin babasahan ko ulit sa inyo ang number 5 na ito. Sabi nito, maintain low profile. Don't take it personally. Para ma-handle nyo ng maayos ang situation, no? Yung tulad na nga ng sabi ko sa naunang vlog ko, low profile, no? Huwag nyo kailangang magpagmataasan sa kanila. Huwag nyo i-label ang inyong sarili sa kanila. Di ba? Low profile at huwag nyo gawing personal ang inyong pagtatrabaho dyan, no? Since lagi nyo silang nakasalamuha, mga balasubas na sila mga homeowners or mga bastos, no? Huwag mong gagawing personal ang mga bagay-bagay ng mga 5-9, no? Kasi wala rin tayong kalaban-laban yan. Kaya sabihin mong inaapi nyo ang mga mahirap, no? Wala naman tayong magagawa doon, Ito na tayo, So, doon tayo para magtrabaho, para manilbihan, to serve and protect, no? Kumbaga, protektahan sila. Kung tayo inaapi man, okay lang, yun ang larangan ng security guard. Napakababa ang tingin sa mga gwardiya. Pagka personal po natin yun, talagang masasaktan po ang ating damdamin. Ganong situation ay hindi natin ma-handle ng maayos ang sinasabing maximum tolerance kapag masyado mong personal ang pagbuburao sa inyo ng mga homeowners at mga unit owner na nandyan sa inyong area, no? Ang gawin mo, pag narinig mo sa kabila, palabas mo na sa kabila. Panis, yun ang sasabihin mo sa kanila. Hindi na ako tinatablan yan. Mga ganon, di ba? Tigasan nyo ang damdamin, mga kabuknoy. Huwag masyadong malambot kasi mga gwardiya tayo, di ba? Hindi naman tayo mga lambot-lambutin. Iwan ko lang yan sa iba, di ba? So yun, mga kabuknoy, no? Maximum tolerance kapag nagawa nyo to ang 5 rule number 5 na ito na ibinigay natin. Simpleng guide lang ito, mga kabuknoy, para maiwasan natin ang paglabo-labo tulad ng mga naparoon nyo, no? Maximum tolerance. Babasahin ulit natin para sa inyong kalaman, no? Maximum tolerance, ang pinakamahabang pagpapauwaya o pagpapasensya, no? Sabi sa English ulit natin para sa mga Amerikano dyan na nanonood, no? Maximum tolerance means the highest degree of restraint that the military, police, and other, pasok tayo doon, other security guard, ilang nabanggit, other ang sinabi. Peacekeeping authorities shall observe during a public assembly or in the dispersal of the same. Yo? So sana naintindihan nyo at na simpleng paliwanag natin, mga kabuknoy, sa natural maximum tolerance. Yun, sa kabuknoy, napulutan nyo ng kunting aral ang ating mga binigay na 5 kung paano ma-handle ang natural maximum tolerance bilang isang security guard. So pagka nagawa nyo to, mapapanatili nyo ang inyong magandang performance dyan sa inyong detachment o saan man ang inyong area, no? Huwag nating basihan ang ganung kaguluhan, no? Marami pang kaguluhan mga ganap na natin ma-encounter bilang isang gwardiya. So kapag naka-encounter ka ng ibang mga pangyayari, isipin mo lang lagi ang sinasabi ni Buknoy na maximum tolerance, no? Huwag di ko kaya magipaglaban. Bullpen at papel ang sandata ni Mamang Guard sa mga ganyong sitwasyon, no? So, mga kabuknoy, no, bago natin tapusin ang video na to, hayaan nyo muna nga pasalamatan natin at shoutout natin ang mga taga-subaybay at patuloy na sumusuporta kay Buknoy TV. Umpisa kay Jonel Morito, shoutout po sa iyo, buddy, no? Jonel Morito, Paris Merced, shoutout po sa iyo, at Elimar Domingo na nabaha daw sila sa Iligan. So, hopefully, sana nakarecover na kayo sa inyong pinagdaan ng baha dyan, Sir Elimar Domingo. Kay Dato Teng Otto ng Tiger Security Agency ng City Mall Isulan. Yan, napakarayo ata na sir, no? Isulan. At kay SG Makasusi, shoutout sa iyo, buddy. At kay Ma'am Mitch Tihana. At kay Junald Esto Vlog. Yan, promote po kay Junald Esto Vlog sa kanyang YouTube channel. Supportan nyo rin si buddy na nag-vlog din sa kanyang channel, Junald Esto Vlog. Shoutout sa iyo, sir. Kay Jennifer Veliga, shoutout po sa iyo, ma'am. At kay Rafi Velasco. At kay 59 Baguhan TV, no? Medyo nagpapa-promote din si 59 Baguhan TV at pamasko ko na raw sa kanya. Pakisuportan nyo rin si 59 Baguhan TV, search nyo lang. Isa rin siyang 59, no? Na nagpa-vlog. Yan, support natin si 59 Baguhan TV. At si Malawan Desperado. Shoutout po sa iyo, sir. Malawan Desperado. Alright. So yan na po muna. Hanggang sa muli. Sana po natuto kayo sa kunting karagdagang tip na ito kung paano i-handle ang maximum tolerance. Mga kabuknoy, hanggang sa muli. Salute and peace.
Oh, you are all over the place in my mind, trying to find a way to get to you. All over the place in my mind.